What's up mga katuba? We are Mananggiti MP4. So ngayon mga katuba, nandito kami sa dagat. Magmumukbang kami ng isang manok, isang buong manok. So ngayon mga katuba, bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. Let's go! So, ngayon mga katuba, magsisiga muna kami mga katuba. Mga katuba, ako sang hinduan ng kaldero mga katuba, no? Sinisan sa ako kay Ibig na magayo, itong kastaran mga katuba. Itong pamali sa ungnaong mga katuba. So, amo na rin itakang mga katuba. Kaya para Siga na mga katuba. Siga na mga katuba, oh. Napay sa katuba, pang dudot pa ni. Amo sa, mag-init sa amin mga katuba. So, naara mga katuba. Amo ng hinluan. So, yun mga katuba. Hiningiyahang balay buwan eh. Ito na ito ni asa-asa pag mga katuba ito isulod sa akuan. Kaya maingon man ni sa dagat. Nangang nga, isiptig yun ang mga kuhan, ugaw. Dito na mga katuba. Ito lang panakot na mo. Butakan na mo luya, bumbay at saka dahunan para masarap mga katuba. At saka ito, pangpasarap para humot. Butakan po na mo og sayote. Ako na hiluan. So, humala na mo ginlo ang manok mga katuba. Ang lay kulang. Katuba. Luya. An. Luya ang pangpasarap. Ayan. So, shout out tayo po ko sa kung ano. Amo videographer. Barrio Tinker. So, steady ka lang dyan, Barrio Tinker. Ano pa kami dito? Nagawa pa kami ng anong tawag to pre? Ha? Anong tawag to? Yung magluto tayo. Magmumukbang tayo. Mukbang. Ang tawag sa luto. Tinula oh. Yung buo. Oh, yung buo. Buo na manok. Oh. Lagpang. Yan. Ano mga katuba? Ito mga katuba, ipasok ko na yung lamas. Ayaw, di ma. Yan. Pasok, luya, sibuyas, dahunan, sibuyas bombay. So, nalaglag yung iba mga katuba. Oh. Ginagawa mo. Gasan muna natin mga katuba. May buhangin. Yan. Lamas pa lang daan, puno na. Oh. Atong tanglad. Blandix TV. Ito. To, malaki. Kasya ba to? Kasyahin natin to mga katuba. Importante na may pabango lang. Hindi mo sa kaldero. Di na lang na to kuha kayo mga katuba, no? Ano ba? Ilagay natin. Ang galing. Ito. Ito. Dik sarap. Okay na to, pre? Okay na. Yan. Bitsin. Kunti lang bitsin. Yan. So, mga katuba. Kasi tawag sa Tagalog ay sayote ba? Lagyan natin ng tubig. Yan. Asin lang kulang. Ano lang natin to? Ubusin na lang. Ubusin. So, takpan natin mga katuba. At saka, tali natin doon. Sakang natin. Yan mga katuba. Kain na. Mamaya ang kunti mga katuba.
Uy, naman. Nara mga katubaw. Gamay na lang kulang ani. Okay, tikman natin. Yes! Ang sarap, ang sarap. Mga katubaw. Okay. Okay na mga katuba. Ito na mga katuba. Simulan na natin mga katuba. So, ayat na mga katuba, mga on. Manalangin sa tanong. Yan po. So, si Karing Randex TV ang Okay, nalangin. mga katuba. Mag-ampos sa mga katuba. Salam samahan sa anak, sa Santo. Amen. Lord, palangini kining pagkaon nga nasa mong atubahan karon, hinauta nga kini makadungag o kapaskog sa among panglawas o sa ilaha pong panglawas. Amen. Lapod, sa amok pod. Okay, Yang tanan mag-apod. kain na tayo. Ara, mga katuba. Iwad na namo ni among rice. Rice kanon. Wow, Lukot ka to ba? Dukot. Mga katuba. Kayo. Dito mga katuba, may sandok, may sara. Masarap kumain mga katuba. Hinamay lang. Init. Kurang di ka parot. Dala mga katuba. Tiri mo. Pre. Imo maning manok. Oh, imo na tiil ang imo pre. Oh, ang baryo tinker pre sa katiil. Ako na ato. Ito katuba. O, tagaan na itong lagpaa. O, lagpaa. So, alam mga katuba, no? Bahin-bahin ang yapon natin, mga katuba. Sila na yung joke, kinagmay mga katuba ba? Ito mga katuba. So, nara mga katuba. No? Lagpaa na, pre. Init. Hindi ka lang. Lami. Sarap. Inita oy. Oh, sabaw. Nara katuba. Okay, inita sa Sabaw mga katuba. Sarap. Sarap. Sarap ang sabaw mga katuba. Gusto sabaw. Sabaw. Kakayuti. Ito, malaki. Yan. Sarap. Kain kayo, yun na. Kain kayo. Kain tayo mga katuba. Ani saya manok katuba kan. Tayo mga katuba. Oh, ibituon ng sabaw. Oh, baa. Ang init. Ang init mga katuba. Yes. Sobrang sarap. Yan. Sakto sa lata mga katuba. Yan. Sarap. Naisaga. Naglaway ang naglantaw mga katuba. Walang tara. Ang sarap. Galawin mo galawin. Galaway. Tanaw na tayo. Yan. Bali-balihon. Ang kato na kung ning pako. Ay, init. Oh, naman bari tingker. Yan, sarap. Hindi makuha kasi init. Hindi makuha. Hindi makuha ang init. Kalata. Ito rin tulokon. May mga katabaw. Sarap na itong tail mga katuba. Walang natirang laman. Oh, sarap yung tail. Sarap. Sarap kitkitin. Yan. Sarap. Ang sarap. Sarap ulitin tong ginagawa namin mga katuba. Grabe.
Yan. Takto kalata. Dali kayo mabusog katuba. Aya. Hindi kayo manok. Yung mga, Mga katuba. yung mga secret followers na nanonood lang, hindi mag-subscribe, hindi mag-follow, shout out sa inyong lahat. At thank you pa rin sa iyong panonood, sa iyong suporta. So, shout out po ko sa mga viewers, subscriber, followers. So, yung hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na para lagi kayong updated sa pang-upload ko ng mga video. So, sa mga OFW dyan, shout out sa inyong lahat, mga idol. Ingat kayo palagi dyan, mga idol. So, iwas sa magkaon, mga idol, oh. Oh. Nangyayari ko yung mga katuba. Ano? Okay. Dari butang bari tingker. Yan. Sarap. Dak nito na tuning kunod. Yan. Oh. Sulit. Mga katubaw. Kahit maliit na manok mga katuba, malaman. Dagdag tayo ng tabaw. Kasi masarap. Ito na mga katuba. So, mga katuba, hanggang dito na lang tayo mga katuba, no? Hindi na lang namin tatapusin mga katuba kasi skeleton na, oh. Wala na ang laman. So, Ubos na. dagan kayong salamat sa nagtanaw sa mong video, no? Natunta nga inyo ang umanon o tanaw niya mo ang i-upload nga video. Okay, hanggang dyan lang mga katuba, no? Salamat. Thank you mga katuba. Thank you. Thank you.